Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, kasama namin si Sax. Hi! Yan. So this is also a celebration po pala dahil umabot na po tayo ng 55,000 subscribers. Yay! Maraming salamat po pala sa lahat ng nagsuporta po sa channel namin po at sa family mukbang at vlogs. Opo, maraming salamat po sa inyong lahat. Tapos special thanks din kami kay Ma'am Matia Klein po. Hi, Hi, ma'am. ma'am. Maraming Hi. salamat po. Maraming salamat, ma'am. So itong lahat po ng pagkain na nasarapan namin mga studio ay nabili po namin sa ABY Road Resto Bar. Yan, mayroon kami ditong pizza, burger, tapos spaghetti meatballs. Yummy. Ayan. Meron din ditong carbonara. I Yan. love pizza. Tsaka Coke sa drinks. Opo. At Tap- meron ding French fries. Opo. Yan, before kami mag-start mga studio, pray muna kami. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo. Yan. Wow. Kanay mo? Yan, kanita mo na. Yeah. Kana itong unahon. Yan. Wow, yummy. Yan sa'yo yan. Wow. Love eggs. Oh, lucky nito mo. Love Thank you, this. pa. Hinay kay mahulog mo. Love buns. I'm gonna try Yan. this. You get that? With this. Just Yan. Hindi, eat na. Yan. Let's go na. Dito tayo sa burger una. Kain na po tayo. Yan. Kain na po tayo. Kain po tayo. love eggs. Sarap ng burger mo, no? Merong hot sauce po. Hot sauce ka, ma'am? Yan ako dito. Gina-eat na. Grabe, ang bilis natin ngayon, ano? So maraming salamat po talaga sa lahat po. Opo. Purta sa amin po. At sa lahat po ng mga comments po ninyo. Grabe po. Halos lahat po ng subscribers namin po sobrang bait talaga. Paano? Opo. Ito pang. Eat na. Pizza? Gamit ka ng tissue next time ha. Ganda ko. Ano na? Pizza. May pizza na. I love the crust. Nahulog. Abi na kunain ko sa bagil. Bigyan kita dalawa. Oh, same lang to mo. Mukha. Same lang pala. From like brothers and pizza. Eat na. French fries. Gusto ko.
Mm. Kana. Itira mo na lang yan na. Mm. Ang sarap din ng pizza mo. Mm-mm. Snacks siya, Daddy. Mm. Kainin mo pati yung white na. Ikaw ka na ng white. Manang na yung ngani. Mm. Si Sasha sa mga ka-studio, pag mayroong mga sauce ba, sauces ba no, mga ketchup, ganyan no, sa mga, ito ang red mo, hindi niya kinakain mo no. So, spaghetti, hindi din siya kumakain ng spaghetti. So, ito po. So, kayo no ha? Mm. Wow. Mm. Ginag-eat ka na. Kamo. Mm. Thank you, Pang. Mm. Kari ko ka ng red, please. Ano na? Mm. Mm. Guys, ang grade mo. Mm. Yung mo na yung ganang gaon mo. Ayan, kunin ko na itong mga, ano tawag nito pa din? Mga ham. Mm. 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 Hati mo. Kaya mo yan, Pang? Busin mo na to. Mm. Wow, yan, ubus na. Mm. Ano yung meatball ako? Kaon ganyan? Bula-bula? Di ka ni? Sige, kain ka cheese man na. Mm. Mm. Eat ka na ko. Ginag-eat na. Yan, wala nang sahog yung pizza natin, Pang. Yan, eat ka na.
Mga ganitong pagkain po, mahina siya kumain. No? Pinipili na niya yung kinakain niya ba? Pag ganito yung pagkain. Ginat-eat ka na. Carbonara tayo bang? Yan, ihalo ko muna pa din. Jom na anak. One mo please. Oo, ikaw na ang. Thank you. Grabe, ang dami nito mga. Bubus kaya natin to. Yan. Ay, sorry. Ginag-eat ka na. Carbonara, babe. Yung mo. Coke, please. Gamaya lang coke mo na kay ngom kay kauna. Mm. Ang dali lang makapusupan, no? Yan. Wala na siyang toppings. Kinain na ni Sax. Sinali lang namin siya saglit kanina mag-studio para naman mapasali siya sa celebration, no? Pero hindi siya talaga mahilig sa mga pagkain na hinanda namin ngayon. Kunin ko to ko. Wala naman yung laman. Yan. Yan. Na natin to. Spicy.
Grabe mang dami no, no? Mm. Naubos. Yan po, shoutout muna kami mga ka-studio. Shoutout Brenda in the kitchen. Olimberio family. Yuan Sian Jimilian. Basanta family. Melanie Padilla. El Miranda Adel. Istuya from KSA. Charissa Lintag. Rex Sagon. Feliciano family. Marje Ramirez. Susan Garcia. Lia Aldia from Macau. Sulibin family. Esperanza Jaime. Let's Cook Gourmet. Ito mayroon pong channel. Custorio Dairin. Ken Floyd from Cebu, Lapu-Lapu. Hello. Ju Galang and Jerafil Juanerio. Julin. Nili Jeans Calisterio. Mia Last. Ferdinand de Benegracia at Warren Amargo. Ayan. So ayan na po lahat yung shoutout. Mga studio delay po kami ng one video sa shoutout. At advance pala itong celebration namin kasi hindi namin na malayan mga studio na 54,000. Ito pala. Oh, papala. Pero malapit na po kasi ba delay may konti no. So malapit na po. Konti na lang yung kulang pero masyadong advance tayo. Mas mabuti na po yung advance mga studio kasi yung 50,000 subscriber po hindi kami nakapag-celebrate. So ayan na po. So maraming salamat po sa panonood sa episode nito mga studio. Naubos po namin lahat ng pagkain po. Si Sax po, konti lang nakain niya. Pero gusto kasi namin siyang isali dahil para makasali siya sa celebration. So, kahit paano, kumain siya konti, okay lang kasi nakain na po siya ng ng lunch. Opo. Snacks na kasi ito namin ba. So bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.